Niraot sa dain na mapakinabangan ang mga substandard na produkto na nakumpiskar kasudma sa mga tindahan sa Camarines Sur kan mga kabuuan ka Department of Trade and Industry Camarines Sur. Sigun kay Provincial Director J. Percival Ablan kan DTI Camarines Sur, ang mga nakumpiskar na produkto ang gikan sa 10 establishmento na napatunayan nindang nagpapabakal ng mga substandards na mga produkto sa nasabing probinsya. Kabali sa mga gamit na rinaot kan opisina, iyo ang mga recalibrated na kiluhan, Christmas lights, sanitary wares, asin mga construction materials na pigkakarkulong maabot sa 400,000 pesos. It ranges, ang pinakamababa is around 20,000 and it can go as high as probably mga 200 to 500,000. Depende kasi sa volume ng na-confiscate, depende sa involved na produkto, and depende sa kung ilang beses na siya nanadakpan. Kasi wala naman tayong power na ipasara. Ipipenalize lang sila, pero pag talagang medyo matigas yung ulo na every now and then lagi na lang nadadaki, we can recommend sa LGU na ipasara. Kasi ang may power lang na magpasara, ang local government unit. Katakod kay ni, liwat na nagpatanid si Ablan lalo na sa mga parabakal na maging mabusisi sa mga pigpapabakal ng mga produkto. May magiya mandasin ng piglalatag nga ni masyerto ang kalidad kang produkto. Siring na dapat igwanin Philippine Standard o PS Mark. Kung gibo naman abroad, mas maray man nahanapon muna ang Import Commodity Clearance o ICC sticker. Pag nakabili sila nito, hindi sila nakakasiguro kung quality talaga ang produkto dahil hindi nga dumaan sa test, sa product quality test. So baka masayang lang yung perang ginastos nila. At the same time, it may endanger their lives or even properties. Di ba? Kasi halimbawa, construction material siya, pwedeng ginamit sa bahay pero substandard pala, pwedeng ma-destroy or magipa yung bahay or edipisyo, di ba? Or pwedeng at the expense pa ng buhay ng tao. So to prevent that from happening, nagmo-monitor tayo to make sure na talagang yung magiging available sa market yung nakapasa sa Philippine National Standard. Okay. Dugang pa niya, posibleng maging rampante ining mo niya na holiday season, kaya mas lalo dang papaiguton panindaan sa indang pagbabantay. Nga ni day mabiktima, pwedeng i-download ang ICC verification app kan DTI para mahiling kung lehitimo ang quality marks o bako. We have to be vigilant as consumers. And vigilance comes with responsibility. So, and then at the same time, yung dapat i-empower natin yung sarili natin sa pamamagitan ng mga information na pwedeng makatulong sa pagdesisyon natin pang araw-araw. So kung alam natin yung PS Mark, ICC Mark, which we regularly post sa mga FB accounts ng DTI, at the same time may mga consumer training tayo na kung saan isa rin ito sa mga dinidiscuss. So kailangan alam nila ito. In kaso naman na may maisihan na establishmentong nagpapabakal ng substandard na produkto, tulos dahil ning i-report sa indang opisina o sa nakakasakop na LGU. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.